Yo, what's up mga buddy? And today mga buddy is mag-open naman tayo ng laptop. Itong laptop na ito mga buddy. Itong laptop na ito mga buddy. Itong pangatlong order na ito mga buddy dahil may nagpa-order na naman buddy sa atin. Yung katulad ko na laptop mga buddy. So let's unbox. Let's go! Laptop. So ang laman nito mga buddy is mouse, itong laptop, Secure ka siya, no? charger, and then mousepad para sa wifi na phone. Ito yung bag niya. Ano silang certificate. So let's open. So check natin natin. Kabila, saan kabila? Kabila. Oh, yan ang kabila ko di. Uy, 7 gen yung ano, 6 gen ako utag ito. Intel graphic 600. Wow. Storage 256. Dire. Type na to.